Kuya, saluhin mo! Hoy, dito sa akin! Mahal kita. Kulay, ang pogi niya. Oo, diba? Pero alam mo, walang forever. Sa bagay. Excuse po. Nasaan ang tae-bahay? Tae-bahay? Oo, tae-bahay. Opo. Ay, di ako bobo. CR. Ang CR. Yung CR, walang CR dito. Siguro sa ano na lang. Sa likod na lang ng puno. Sa puno? Oo, sa puno. Paano hugasan? Hindi ko alam, gamitin mo lang yung mga dahon dito, yung mga stick, ganun. Hindi ako onggoy. Ay, problema mo yan. Bahala ka sa buhay mo. Punta tayo doon. Sige! Bahay ko ba kahit munti ang halaman doon ay sari-sari. Tito Woza, handa ka na ba? Sige! Kaya ko! Sige! Sige, eto na. Hindi ko sinadya. You're beautiful, shine like a star. What's up, Duante fam? Maraming salamat sa panunood sa video na to. Now, for all you people out there that want to learn to speak Tagalog and Bisaya, we have created an online Tagalog and Bisaya learning program. You can check that out at philtalk.net. Alright, head there, create a premium account, hit the Learn tab on the left-hand side, and check out the Tagalog learning course and Bisaya learning course, complete with videos, course material, and even flashcards. Ayan. Alright, if you want more of this content, more of these videos, hit the like button on this Facebook page, Dwayne Woolley, aka Duanta, at kita-kits sa sunod na video natin. Okay, bye for now. Sarap, diba? Is that, am I saying it weird though? Like, it doesn't sound like I'm asking a question. Mahal kita. One more time. Pero alam mo, walang forever. You're beautiful, shine like a star. You got me falling. Stop. Okay. Sarap, diba?